So, what's up mga kadaot? I'm heading back to Cebu City now. And bye-bye. We're going now. Take off. 9:54 AM. Medyo ano yung weather ngayon? Gloomy. Sana hindi uulan. I'll be back soon. Mas maganda kapag may bahay na kami dyan. At magsistay tayo ng ilang weeks. Grabe yung ginuba namin. Simula nung Sabado last week, tas Sunday fiesta sa Karkar, tas sa Monday diyan, tsaka kagabi pass muna ako sa mga shots. Enjoy the view lang mga kadaot. Nung pagdating ko dito sa Alegria nung isang araw, sa ano pa lang, sa Mualbual, nag-lowbat yung GoPro ko. Wala kasi akong extra. Di ko alam na lowbat na pala yun. Akala ko nagro-roll lang. Di ko kasi napansin. Sana all may OBR. Mga foreigner yun. Estimated time of arrival sa Cebu City, mga 1 or 2 PM. Depende sa cruising speed natin. Set natin ng 60 knots. 60 knots, I mean 60 kph. Sa barko na yun 60 kph, I mean knots. Yan kasi yung unit na ginagamit sa barko. Sana hindi uulan, please lang, please. Wala talaga akong masisilungan dito. Nag full tank ako nung isang araw dun sa Badjan. At isang bar ang nakuha. So may 5 bars pa tayo. So hanggang sa Cebu City na to. Yung average fuel consumption ko 31 liters per kilometer. Sakto ba? 31 kilometers per liter. Daming chicks. Just enjoy the view mga kadaot. Nabigyan ko na ng sticker si BJ at si Kuya Mark. My official Kadaot member na tayo dito. Yung cousin ko at saka kaibigan namin. Sayang si Franz, nasa US ka kasi. Uy, mga kamote. Kapag big bike patong dinala ako, or din yung dinadala ko na motor, if big bike wala na, umulan na dito. Patay tayo neto. Umulan. Pero ano kasi yung ulan dito, scattered. Oh my god. Hindi ko nadala yung raincoat kasi oh no, please. Sana ganito lang, hindi yung lalakas pa. Scattered rain showers lang. May ano kasi ITCZ at saka sa Pacific Ocean may nakita akong isang parang bagyo na yun. Mga Russian ata yun. Parang may bagyo na naman. Ilang bagyo na ang na-form this month of November. So from Sangi, Alegria, Madridejos,
to Cebu City is almost 110 kilometers. Doon tayo mapabagal sa Barili ata yun. May maraming road repairs. Doon tayo sa Tagalog ay malalangay, matatagalan yun. Gusto sana ni Kuya Mark na bukas pa ako uwi sa Cebu City, pero excited talaga ako sa surprise ko sa inyo eh. Wow, bagong building ah. Daming development talaga dito sa South, especially from Bual, Badjan, Alegria, tas dun sa Oslo. Daming activities dito na gusto nyong mapuntahan. Marami. Pag may plano kayong mag-travel dito sa Cebu City, I mean sa Cebu, dito sa South, I highly recommend mag-rent kayo ng scooter or bike. Pero mas maganda kasi itong scooter. Chill na chill, di ka na magka-clutch. Pero kapag mas gusto mong magka-clutch, pwede naman. Maraming rental bikes dun sa Bual. Kayo na mag-negotiate. Pwede naman kasi putang ina yun pwede nyong ma-negotiate para makamura kayo. Kayong magpaano sa mga iba kasi grabe magpresyo. Master, shoutout mo sir, sa pangalan mo? Ha? Dansoy. Dansoy. Asa gikan? Ikan pa Dumagite niya. Oh, Dumagite? Karkar. Karkar? Oh. Napa ko sticker diri dala, duha na lang yun. Padagan master. Ha? Idol dahil di ka padagan. Ako gigibrik og tarong ba? Oh. Apil ka si Sandrit Salas. Wala, o ka-apil. Next year pon. Oh, practice lang. Oh, sudad ako gikan ko Alegria. Oh. Oh, dito na ako giadto sa gikan ko Karkar pag naging adlaw. Kay festa niya, niadto ako. Ha? Layo pang Karkar? Layo pa. Ya, una lang kay di lang ko mapagsulod na nimo ni. Oh. Kuan ako kay ganan pa-shoutout. Oh. Oh, matay. Lawat. Tara. Alright. Layo pa gyud to. Sige. Oh. Ay master. Tara. Native Kadaot. Tara, sabay ta. So, sorry, nakabisaya na ako dun. Pero galing pa siyang Dumaguete, tas pupunta siya ng Karkar. Grabe din, long ride. Saan na siya nawala? Magbuntot ka lang sa akin. At least may dala pa akong sticker. Nakabigay ako. Dalawa na lang yung natira. Yeah, shout out sa iyo, pre. Ride safe. Next year, sasali na tayo ng Cebu 600. Wala na siya. Nag-enjoy ako dahil nandun siya sa likod ko. Parang may kasama ako mag-rides. Ngayon solo na ulit. Saan ka na, pre? Dito ka na, master. Nag-record ba? Yes, nag-record. Oh. Yung wind noise ito.
Yeah, port. Pa-Negros yan. We're done eating mga kadaot. I'm done eating. Di pa naman lunch time talaga, but a quick eat before I head back to Cebu City. And I'm full now. Giniling na pork at saka isang rice at saka sabaw ng baka. Di ko naubos yung isang rice. Wala akong gana yung kumain. So I'm getting ready for the traffic ahead. Maganda yung spot doon sa Solas bus stop, at saka yung dagat may waves. So sa mga mahilig magsusurf dyan, try nyo dyan. May konting waves. Wala talaga akong alam sa mga surfing, but maybe pwede kayo dun. Di ko alam kung saan dadaan dyan papunta ng dagat. Ayan, God bless our trip. Let's power on. Nakita ko naman yung aso nasa story ko sa Instagram. Follow me sa Instagram ko para makikita kayo sa mga updates ko, daily updates sa story. Una ako sa inyo, masters. Yay! Excited na akong uuwi. Parang uulan talaga to dito. Grabe yung yung clouds. Grabe ng mask. Lapit na tayo sa road repairs. Uy ate, slow down, one lane. Yeah. Yan yung naano sa lens, nahagip. Ito na Kira? May mga foreigner pa rin dito. Galing Cebu City ata yan. Ito na.
I'm gonna stop filming here kasi wala tayong magawang content dito. After 260 kilometers, we're finally back in Cebu City. So tired. Di tayo umabot ng 3 hours. Nandito na tayo sa Cebu City. Nasa rubber world na tayo. Yung puwet ko nanamp na. Last stopover ko dun sa Solas bus stop sa Barili. Wala na akong stopover. Diretso na yung biyahe ko. Galing dun. Hindi na ako naka-stretching. Sakit na ng puwet ko. Nandito naman tayo sa city traffic. Ilang araw lang ako sa probinsya, pero parang isang buwan akong wala dito sa syudad or sa city. Sige, manang good job. We're still filming. Yeah. Sinakto ko lang yung baterya ko at saka memory card. So mabuti hindi mainit ngayon. From Alegria to here, gloomy. Parang may bagyo. Mabuti na lang para hindi mainit at saka hindi masunog yung balat ko kasi wala akong jacket. I'm gonna end the vlog here, guys, so make sure to subscribe, click the bell, like this video, share this video. Once again, please subscribe if you're not yet subscribed. And we'll see you on the next travel vlog. And yeah, bye bye.